Vlogging kit, Smartree, 8 inches LED light. Sa mga vloggers dyan at kung saan man dyan magta-travel, try po natin to at i-unboxing po natin. Na-assemble ang ring light para po sa mga vlogger dyan or travelers. Ito po ang kanyang mga accessories, ang tripod stand, ang cradle ball para po sa adjacent. You can either be pa-curve or pa-straight. Na-adjust po siya dito. At para din po ito sa cellphone. At ito guys, option po ninyo. You can either use tripod or the clamp para po sa table. Try na po natin ang ring light para sa other kulay na angko para po sa background ninyo or sa maging beautiful ang inyong face. Try na po natin. So be sure na meron po kayong power bank lagi. Ito po ang kanyang on and off controller. Ito po. You can control the lights and the brightness and also the temperature. The warm light, yellow light, the light blue, try po natin siyang taasan. Iba namang lights. Dim. At very light. So guys, maganda po itong para po sa mga vlogger dyan. Guys, maganda po itong selfie ring light para po sa mga vlogger dyan at sa mga nagpo-photoshoot. So thank you for watching guys to my short unboxing reviews to the 8 inches ring light selfie. Thank you!